Have a blessed afternoon, brethren. Magandang hapon muli at nandito muli po tayo sa ating General Bible Study. And our topic for this afternoon is prayer. At bago po tayo mag-umpisa, humingi po tayo ng gabay sa ating Panginoon. Father, we praise you and we thank you for this moment. Be with me, Lord, and guide me with your Holy Spirit. Bless everyone. This I ask in Jesus' name. Amen. In the book of James, chapter 5, verse 16, confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed. The effective, fervent prayer of a righteous man avails much. Ihayag ninyo sa isa't isa ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Nais po natin na pag tayo po ay may hiningi sa Diyos, bilang tao po, nais natin yung kanyang katugunan. Minsan tayo po ay agarang tinutugon ang ating mga panalangin. Pero sa kalaunan po, minsan may mga panalangin at hiniling po tayo sa Lord at petisyon na halos ilang taon na ay hindi pa dumarating. So sa hapong ito, papag-aaralan natin at tatalakayin po natin ang kahalagahan ng panalangin at nais ng Diyos na yung ating mga hinihingi ay Kanyang ibibigay. At bago po tayo makapag-umpisa, meron po tayong kinds of prayer. No? Dito po sa ating mga kamay para madali nating tandaan. At ang una dyan, yung pagpuri, praise. Makikita po natin yan sa book of Psalms 146, verse 1 and 2. At ang sabi niya, purihin ko ang Panginoon. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko. So, meditate on God's attributes and praise Him for who He is. Kasi karapat dapat po siyang purihin at karapat dapat po siyang sambahin. Kaya dito po sa hinlalaki po natin, our thumb, ilagay po natin yan para madaling tandaan yung praise. And dito po sa pointing fingers, itong fingers po natin, thanksgiving. Ayan. Ephesians chapter 5 verse 20. Thank God for what He has done for you, your family, and the church. Ang sabi po ron na laging magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng bagay. Lahat ng bagay. So ibig sabihin yung mga bagay na magaganda, na masaya po tayo, kailan ipagpasalamat po natin sa Lord? Kasi minsan po, nakakaligtan na po natin na magpasalamat po dahil sa ating mga excitement. Pero nais naman ng Lord na i-appreciate po natin at pasalamatan po natin yan. Okay, yung middle finger, intercession. Pag sinabing intercession in the book of Ephesians chapter 6 verse 18 and 19, pray for others. Pray for the salvation of your loved ones and friends. Pray for the church growth. So hindi na para sa ito. Ipapanalangin mo na yung iba. Kasi kadalasan po, nung bata pa tayo sa pananampalataya, ay laging tayo, pangangailangan natin. Pero kalaunan po, pag nagmamature na yung faith po natin, nag-intercede na po kasi meron nang nangangailangan sa mga panalangin po natin. At in the book of 1 John chapter 1 verse 9, yung confession, itong ring finger po natin. Now, confession, kailangan ipahayag natin. Confessing and repenting to God. Kasi for our weaknesses and sins,
Bilang tao po, may mga kahinaan po, may mga pagkakamali, at minsan, kahit na nakakasakit po tayo ng damdamin. Tila baga pagka nagsasalita po tayo na maayos, sa atin po yun, pero ang dating po sa iba ay nasasaktan. Kaya tayo po ay laging hingi, magkukonfess po tayo sa Lord itong araw na to, Panginoon, ano man po ang nasaktan ko, at unintentionally, patawad na lang po, Panginoon. Nagkukonfess po tayo. Petition, ditong little finger po natin. So, 1 Samuel 1 verse 27, ask God for peace and for your daily needs. Kasi meron tayong mga pangangailangan. No? Lagi yung mga, lalo na po, yung mga bagay na talagang matagal na nating hinihingi. No? Petition. So, ito po, 5 po yan. Ilalagay po natin, praise, thanksgiving, intercession, confession, and petition. Para madali po nating matandaan. Ngayon, what is prayer? Okay. Ano daw ang panalangin? It is address and petition to God. Yan sa Webster, sa dictionary. In biblical, ang sabi po riyan, prayer is a two-way communication with God. So, two-way po to. Pag tayo po ay nananalangin, kailangan hindi lagi tayo po yung nagsasalita. Kailangan po, i-discern po natin na ang Diyos naman ay nangungusap sa atin. Kailangan maramdaman po natin sa pamagitan ng pananampalataya po natin na ang Diyos ay nandyan. Kahit na mag-silent po tayo, o kaya magbasa po tayo ng Bible, o kaya magpuri tayo at magsamba sa pamagitan ng mga makalangit na awitin. So, kailan two-way communication po yan. Kayong nagsasalita, ang Diyos din ang magsasalita sa pamagitan ng kanyang Holy Spirit at sa pamagitan ng kanyang mga salita. So, hindi po tayo po yung salita na salita. Okay? And prayer is a communication or connection of one's Spirit of God. Kasi po, may Espiritu itong whole being po natin, composed of body, soul, and spirit. So, yung Espiritu ng Lord, nagko-commune po yan. No? Talagang sa pagsasama po nila, ayun, maramdaman po natin yung presensya ng ating Panginoon. So, may connection po yan, yung spirit natin at saka yung Espiritu ng Lord. Kaya, una, two-way communication. Ngayon, communication or connection of one's Spirit of God. Yan po ang meaning ng prayer. Now, paano? Paano tayo manalangin? Kaya bakit kailangan tayo manalangin? Basic to. In the book of Matthew chapter 6 verse 7. And when you pray, do not use vain repetitions as the heathen do, for they think that they will be heard for their many words. So, ayaw ng Lord ng walang kabuluhan ng ating mga panalangin. No? Ayaw niya na paulit-ulit para bang ang ating Panginoon ay malayo at hindi siya nakikinig. Ang nais ng Lord ay makabuluhan. No? Pag nanalangin po tayo, manalig po tayo, at para ma-please po natin at malugod natin ang ating Panginoon. Kasi, kinakausap mo ang hindi mo nakikita kasi Espiritu po ang Diyos. Kaya, kahit na wala sa tabi mo, pero nananalig ka na nandyan. Naniniwala ka na tutukunin ka. Kaya ang pagtugon ng Diyos ay talagang may pagtugon. Whether wait, yes or no. Kaya kailangan marunong tayo mag-discern. Baka mamaya tinugon na tayo, hanap pa rin tayo ng hanap ng katugunan. Yung pala, ayaw ng Diyos yun kasi mapapahamak po tayo. Pero naman yung wait, hintay ka lang, hinihinog lang ng Panginoon hanggang may matuto po tayo. At meron naman yung instant.
na talagang pagka-pray, talagang wari kagalingan, talagang ang kirot, mamaya-maya, magaling na. Meron din, instant prayer. Ano pa? And in the book of Matthew chapter 6, verse 5 and 6, and when you pray, you shall not be like the hypocrites. Ayaw ng Lord ng hipokrito, for they love to pray standing in the synagogue and on the corners of the streets, that they may be seen by men. Assuredly, I say to you, they have the reward. But you, when you pray, go into your room, and when you have shut your door, pray to your Father who is in secret place, and your Father who sees in secret will reward you openly. Dito po, yung iba po, may mga, ang kanilang pananaw ay hindi sila nagpipray sa mga public. Kasi raw, in secret po. Ito naman po yung mga parisiyo po na talagang nagpapakita sila na talaga sila ay prayerful. Tayo po in public, tulad nito, mga Bible study, natural lang na manalangin po tayo para anyayahan po natin na tayo po ay gabayan ng Diyos. Public po ito, kagaya ng pagawari, in-invite po tayo sa invocation, sa mga kasal. Mga in public po yun. May mga funeral service, mga in public, maraming tao. Kaya hindi po bawal sa public. Ang Panginoon ba nanalangin sa in public? Oo, nung nagpakain po siya ng 4,000. Nung nagpakain siya ng 5,000, yung 2 isda at 5 tinapay. So, in public siya, talagang nag-pray din po. Depende po sa motive nyo po yan. Kaya tayo po ay nagpipray kasi sabi naman ng Lord, this is not to pray. Kahit saan po tayo. Pero ang ayaw ng Lord, yung parang ipinapakita natin sa mga tao. Yun ang ayaw ng ating Panginoon. Yung motibo po. Kaya yung prayer po natin sa mga Bible study, sa mga ganito, sa social media, ano naman po yan, in public naman po yan. At gusto ng Diyos yan, para gabayan po tayo. Bukod yung pag talagang nag-pray po tayo na matindi at may pag-usap tayo sa Lord, natural po yan. Nasa closet po tayo. Pero ang tanong, paano kung wala kang closet? Dikit-dikit po kayo. Ang ibig sabihin ng isa pa sa closet na yan, yung sa heart mo, na talaga nakapokus ka, nakakonsentrate ka kahit na marami kayo. Pwede kang yumuko at manalangin ka. Yun ang closet mo. In the book of Colossians, chapter 3, verse 17, and whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. So, pag tayo po ay may ginagawa sa pamagitan ng salita, whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus Christ. Kaya, Lord, ginagawa ko ito para sa kalwalhatian mo. Pare, kahit nawala yung amo mo, kailangan mo, gampanan mo yung iyong trabaho. Hindi po tayo eye pleasers ng men. Na pag nandyan na yung boss natin, ay sipag-sipag po natin. Kaya magiging sa gawa o sa salita, gawin po natin ito sa kalulugod ng ating Panginoon. Pasalamatan po natin siya sa lahat ng ating gagawin. Paglugtan po ang ating Panginoon. The book of John chapter 14 verse 14. Pwede tayong manalangin, if you ask anything in my name, I will do it. Kaya pag nanalig po tayo sa kapangyarihan at bisa ng pangalan ng Lord, talagang tutukunin po tayo. Alam nyo, ang Diyos po, napakabuti. Pagka ginamit po natin yung pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Grabe po yan sa pagpapalayas ng demonyo, sa paghingi ng pangangailangan po natin, sa karamdaman, sa pagpapagaling. Pangalan ng ating Panginoong Isus yan. Kahit na minsan iba yung ating sinasamba, inuunor niya dahil sa pangalan niya. Pag hinamit mo yung pangalan niya, talagang inuunor. Inuunor niya talaga. Kasi grabe po yung pangalan ng Lord dahil sa pag-ibig niya na sa sangkatawan. Kahit na minsan may mga
May mga pagkukulang tayo sa Lord, kahinaan. Minsan nagkakasala na tayo pag ginamit natin ang pangalan niya, kailangan na natin. Pero mo, ganun yung mercy niya, ganun yung habag niya sa atin. Kaya nga napaka bisa po at napakapangyarihan ng pangalan nito. Kaya ang pinaka-usapan na lang natin yung darating ang panahon na Panginoon, maraming tumatawag sa kanyang pangalan. Bakit? Talaga naman maraming tumatawag ang pangalan ng Lord kahit na sa panahon po natin ngayon. Kaya lang, ang pinaganuhan na doon, hindi ko kayo kilala. Kahit nagamitin yung pangalan ko, nagpalayas kayo ng demonyo. May mga himala. Kasi po, bakit? Hindi nyo sinusunod yung kalooban ng Ama. So, doon na magkakatalo yun, yung relationship po. Kasi talagang napaka-kapangyarihan ang salita ng Diyos. Kaya pag sumusunod ang himala, talagang biblical po yun. Sa Bible yung ating ginagawa. Kasi pwedeng gamitin ang pangalan ng Lord sa hindi minsan ayon sa kanyang kalooban. Dahil sa dakilan niyang pag-ibig, ginagrant niya po tayo kahit na hindi pa napapanahon. Okay, 1 Thessalonians chapter 5 verse 17. Praying without ceasing. Ito ba talagang wala ng patid? Yung ibig sabihin po dyan, ang praying without ceasing, pwede kang manalangin kahit saan, sa pamagitan po ng iyong isip. Kahit na hindi ka magsasalita, pwede kang manalangin po na gano'n. Kapag sinabing wag manghinawa sa panalangin, yun ay ibig sabihin. Ibig sabihin, hindi tayo magsawa. Hindi tayo mag-stop habang buhay tayo, pero hindi ibig sabihin na 24/7 nagano ka. Kasi, siyempre po, may panahon ng pagpapahinga po tayo. Ibig sabihin lang yan, huwag tayong manghinawa. Pray hard, it works. Talagang kailangan lagi tayong manalangin. Ito po in the book of Matthew chapter 6 verse 9 to 13. There is a pattern of prayer. Pag sinabing pattern po, meron siyang padron kung paano manalangin. Kasi tinuro yan ni Jesus Christ sa kanyang malagad. Nagpaturo sila Kaya sabi niya, ganito kayo manalangin. Therefore, pray our Father in heaven. Yun yung pattern. Pag sinabing our Father in heaven, talagang nandun yung adoration. Nandun yung talagang pagsamba mo sa Kanya. Ganun po, may pattern po yan. Yung adoration, yung paghanga, pagpuri, yun po. Kaya pag sinabing, Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done. On earth as it is in heaven. Yun po, adoration po yun. Talagang yung paghanga mo, yung matinding pagpuri mo sa Kanya. Siya po yung amang nasa langit at siya rin po yung ama dito sa lupa. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Kasi noon na yung earth kasi nagkatawang tao po siya noon Galing po siya sa langit. Number 2, confession. Di ba? Na sabi niya, forgive us our sins as we forgive those who sins against us. Nandun yung yung pagpapahayag, yung confession, yung repentance. At yung thanksgiving. For yours is the power and the glory and honor forever. Nandun yung pasasalamat natin. No? Nandun din yung pagsamo po natin. Ano pagsamo roon? Diba? Huwag mo kaming iadya sa mga mabibigat na pagsumo. Kaya, lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the power and the kingdom and the glory forever. So, nandun ang pasasalamat sa Kanya lahat ng kalwalatan at kapulitan. So, nandun po nakapaloob yung petition of prayer. Ang tawag po dyan, acts. No? Adoration, confession, thanksgiving, and supplication. And what are the promises of God? Ano yung mga pangako niya? Ayun, naku po. Napakaraming pangako ng ating Panginoon. In the book of Jeremiah, chapter 33, verse 3. Ang sabi po ron, confess your sin, call unto me, and I will answer thee. Jeremiah 33:3.
Call to me, and I will answer you, and show you great and mighty things which you do not know. Meron mo, pag tumawag ka sa hotline niya, Jeremiah 33 verse 3, alagang emergency, Lord. Hotline yun, 24/7 po yun. Kasi pangako ng Diyos yun eh. Call unto me and I will answer thee, and I will show you mighty things that thou knowest not. Papakita ko sa iyo yung mga bagay na dakila na hindi mo pa alam. Ganun. Pag nanalig po tayo talaga at nanalangin, pag kumilos ang Diyos, yung pangako niya po yun. Pag sinabi niyang pangako, tutuparin niya po yun. Book of Matthew chapter 7 verse 7. Ask, and it shall be given unto you. Seek, and you will find. Knock, and it will be open to you. Pangako ng Diyos yan. Pag ikaw daw ay hingi, bibigyan ka. Pag ikaw ay naghanap, makakasumpong ka. Pag ikaw ay kakatok, magbubuksan ka. Kasi Diyos po yun eh. Pag sinabing ask, gagawin ka. Hindi pwede mag-ask lang tayo na walang gagawin. Pag naghanap tayo ng trabaho natin, kailangan iyakbang po natin yung ating mga paa para maghanap ng trabaho. Pero nandun na yung pananampalataya na magkakaroon ako ng trabaho. Kakaroon ako ng business. Kakaroon ako ng sweetheart. Pagka humingi ka at panahon na para humingi ka sa Lord, makakasumpong ka. Kasi ano pangako po ng Diyos yan? These are the promises of God. Kahit na gaano kahirap yan, wari, humingi ka, wala pa. Di maghanap ka, wala pa rin. Humingi ka na, naghanap ka na, wala pa. Katok ka ng katok, hindi ka pa rin pagbubuksan. Pero sabi ng Lord, pangako niya, pagbubuksan ka niya. Minsan, ninanapan tayo ng Lord yung tinatawag na persistence. Yung hindi nagbabago, yung ating pananalig na ibibigay niya. Kasi, pangako niya po yun. Kaya sabi ko sa inyo, 3 klase ng pagtugon ng Diyos. No, wait, and immediate. Instant. Yes, no, wait. Yan. Yan ang matugon ng Lord. Kaya kailangan natin malaman yan. Palalaman po natin yan sa sarili natin, sa mga kaibigan po natin. Kung kalooban nga ng Diyos yun, alam natin yan. Kasi pagka nanalangin tayo sa Diyos, talagang tumutugon po siya kasi nilalang niya po tayo. Ganun tayo kamahal ng ating Panginoon. Ito sa Mark 11:24. Therefore, I say to you, whatever things you ask when you pray. Yan. Ano man daw bagay natin inin, kung tayo po'y manalangin, believe that you receive them and you will have them. Paniwalaan mo na ito tinanggap mo na at ibibigay sa'yo. Ang halimbawa po nito, talagang, therefore, I say to you, whatever you ask when you pray. Ito po. Ano raw man bagay na hiling natin pag tayo po ay nananalangin. Whatsoever you desire, sa ibang version po, you desire natin, believe them, that you receive them, and ye shall have them. Ibig sabihin, nandiyan na sa kamay mo. Kahit na wala pa. Yun ang pananampalataya, yun yung believe na tinutukoy po dyan. Na kahit na wala pa, pasalamatan mo na nandiyan na. Ganyan po ang panalangin ng mga matitindi. Merong isang kwento po dyan, nag-pray. Talagtindi ng kanyang panalangin. Gusto niyang magkaroon ng motor. Matindi, nag-ayuno pa, talaga namang sumusunod. Bakit hindi siya tinugon ng Lord? Humingi ba naman siya ng motor, hindi siya marunong mag-drive. Pwede madidisgrasya lang. Pag humingi ka ng motor, sabayan mo na ng magpa-practice ng driving. Yung iba naman, marunong nang mag-drive, wala namang lisensya. Pahamak ka pa. Kaya, iba ang way ng Lord, iba yung way natin eh. Kaya minsan, meron akong nabasa kwento.
Talagang ginawa niya na, ayun, ang tindi. Talagang nire-recite niya, whatsoever you desire. This mountain, bundok na to, alisin mo. Talagang grabe po. Di, pasalamat siya ng pasalamat, ay nagsawa na. Di, nangusap ng Lord sa kanya. Matindi kasi yung hiningi mo sa akin. Kahit na hindi mo na kaya, kinakaya mo, kaya binibigyan kita ng panahon parang naglilihi. Kaya 9 na buwan yan bago lalabas. Ganun po ang Lord, meron siyang alam na hindi natin alam. Kaya kailangan po, panampalatayan mo na, kahit na ilang taon na yan, wala pa, Lord. Hallelujah, magaling na ako. Yung pala, magaling ka na talaga. Kasi, yung mga iba, wala namang karamdaman, nauna na sa'yo. Nauna na sila sa'yo. Samantalang ikaw, malakas pa. Ilang taon na yung nararamdaman mo. Ano bang hiningi mo pa sa Lord? Yung pala, pinapahaba na yung buhay mo ng ating Panginoon. Yun ang ibig sabihin lang po. Whatever thou will ask God, God will give it today. 11:22. But even now, I know that whatever you ask of God, God will give you. Talagang basta kalooban ng Diyos. Basta mabubuting bagay. Malulugod ang ating Panginoon. Pero yung mag-ask ka na masama, ay akala mo ang Diyos ang nagbigay. Hindi po. Ang kaaway nagbigay. Kaya ang Diyos magbibigay yan sa kabubuti po natin. Kasi alam niya po kung ano ang maganda para sa atin. Ganon yung ating Diyos. Kasi yung Diyos natin po ay buhay. Espiritu po yan. And these are the promises of God. In the book of Luke 18:1, men ought always to pray. Then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not to lose heart. It is a commandment to pray. Kaya may pattern na prayer He commanded us to pray. It is a mandate. It is a commandment. Kaya sabi ng ating Panginoong Hesus that men always ought to pray. Sabihin, you must pray always. And not lose heart. Kahit na may katugunan, walang katugunan, pray. Always. And not lose heart. Huwag mong hinawa. Huwag madi-discourage. Pag nanalangin ka, tinitingnan lang ng Lord kung paano mo kailangan yung bagay na yun. Kaya minsan, nagsasacrifice tayo, binabayaran natin sa pamagitan ng pananampalataya at pagsunod. Isang araw po, bibigay ng Diyos yan. Opo. Ako po, bilang pastor, marami na po akong hiningi sa ating Lord. Talagang kahit na ilang taon na po, talagang ibinibigay ng Diyos. Hindi ako nagsawa kasi pag hiniling ko na po, pinanampalatayan ko na po yun. Na binigay niya na. Ganun po yun ang gusto ng Lord na prayer. Talagang naniniwala ka na, yes, Diyos siya talaga na makapangyarihan. Pag nalugod nyo ang ating Panginoon, nilalagay niya sa puso nyo. Masalamatan mo na lang ang Lord. Maamoy mo yan, mararamdaman mo. Mararamdaman mo, bibigay niya yan. Pray without ceasing. Yan. Yung 1 Thessalonians, kanina, nabanggit na natin. It is a commandment to pray because always ought to pray and pray without ceasing. Huwag daw tayong manghinawa. Kahit na nakaka-discourage na. Basta manalangin ka lang ng manalangin. Pray hard, it works eh. Pag sinabing pray hard, Lord, wala pa yung hiniling ko, pero magpapasalamat na ako, Lord. Yun, gano'n. Kapag nagpapasalamat ka, wala pa, ano ba kaya ang pagkukulang ko pa, Lord? Meron pa ba akong nagawa sa'yo ng mga pagkakamali, pagkakasala? Hindi ko may suko. Gano'n. Examine yourself. Baka naman merong hinihintay lang sa atin ng Lord. O kaya, Panginoon, baka ito yung panahon para mag-response ako sa pagtawag mo sa akin. Mamaya, worker ka pala ng Lord eh. Hanap ka ng ano sa mundong ito. Yung pala, tinatawag ka na ng Lord eh. O meron ka palang ministry na pagkatiwala sa iyo ng ating Panginoon.
Tapos, ang kung ano pa na pinagpipray mo, binibigyan ka na ni Lord ng pagkakataon na pagkatiwalaan sa ministry, sa kanyang ubasan. Ayun. Alam niyo, pagka kayo nag-pray, para bibigyan kayo kagad ng Lord, kaluluwa, ministry. Yun yung bilis po. Nako, bakit mabilis? Napakaluwag ang ubasan ng Diyos eh. Tingnan nyo na lang po sa parable. Alas 9, alas 7 pa lang eh. Manuwag yung kanyang nagtawag po siya ng mga manggagawa hanggang alas 5. Pare-pareho sila ng sweldo. Ganun po ang tumawag sa ating Panginoon, kaya hindi sa may edad ka na, hindi sa bata ka pa, o teenager ka, o retired ka na. Tinawag ka ni Lord, talagang privilege po yun, yung paglilingkod po. Kaya mapapalad ngayon tinawag na bata pa sa mga Kristiyano, yung Christian family. Nakakatuwa. Yung iba naman nagsasawa sa pagka-Kristiyano. Subukan daw naman nila magiging worldly. may mga kakilala ko ganyan. Di namin nasubukan nang maging masaya. Ay, saya kaya maging Kristiyano. Kasi ang hinahanap ng kalayawan yung ayaw ng Diyos. Ayaw ng Diyos ang ganun. Huwag nyo nang ipilit po yun. Kaya dito po sa in the book of John chapter 14 verse 13. And whatever you ask in my name, that I will do it. I will do. That the Father may be glorified in the Son. Ano man daw ang ating hihingin sa pangalan ni Jesus Christ, gagawin ko, sabi niya, upang maluwalhati ang Ama sa Anak. Maluwalhati sila pareho. Kaya sa pangalan ni Jesus, ano man daw ang ating gagawin. Ano man daw ang ating hilingin, pagpasalamat natin. The book of John, chapter 16, until now you have not asked anything in my name. Ask that your joy may be full. Pero nyo po, gusto ng Lord yung ating kagalakan talagang apaw na apaw Kaya ayaw ng Lord na malungkot talaga ang mga anak niya Kaya sabi niya, rejoice evermore. Rejoice always. And again, I say rejoice. Yun po, pagka tayo po ay manalangin, privilege po natin yun na maghingi sa ating amang nasa langit para may demonstrate niya yung kanyang kapangyarihan, para sabi niya sa iyo, anak, talagang anak ka niya. Bakit yung iba hindi nakakahingi ng gusto nila? Samantalang sumusunod naman. Baka pinagmamature ka lang ng Lord para magtiwala ka sa Kanya. Yung iba naman, kay bilis. Siyempre, bata pa sa faith yan, parang candy po yan. Bigyan mo ng bibigyan mo. Yan. Yung bata ng lollipop, candy. Para hindi naiiyak. Pag bata pa tayo sa faith, inaayos tayo ng Lord Binibigay niya tayo laga tayo. Pero habang tayo po ay kalaunan, sumusunod sa Kanya, magtaka ka parang tagal na yung prayer request ko. Hanggang ngayon, di pa. Pero masaya ka. Ang ibig sabihin, akala mo lang malayo ang Diyos, pero natutuwa ang Diyos sa'yo. Kasi nananalig ka sa Kanya kahit na wala pa yung iyong hiling. Natutuwa sa'yo ang Lord. Isang araw talagang ibibigay na sa'yo. Minsan nga, meron akong Kristiyanong kakilala. Best friend ko po yun. Sabi niya, kung saan ka nagre-reklamo, doon na tumutungo ng Diyos. Hindi na hindi naman ganun ka. Hindi mo ilagay sa isip mo na pag nagreklamo ka, hindi, ayaw nga ng Lord ang nagre-reklamo Kaya lang, siguro napunuin yung pasensya mo. Kaya binigay na sa'yo ng Lord. Bisa hindi ka nakapasa, pero natutuwa sa'yo ang Lord. Kasi may pangangailangan ka sa Diyos, kaya ka nagre-reklamo lang. Kaya salamat po sa ating Panginoon kahit na medyo maiksi yung ating topic ngayon. Ako po ay naniniwala na marami po tayong natutunan. Iano natin yung Our Father who art in heaven Ay, sa ulo po natin yan para meron tayong baon-baon. Yun ang pattern. Yun yung pattern po natin. Kahit na sabi natin na, Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Diba? For yours is the power and the kingdom and the glory forever. Yan. Meron na kayong baon eh. Baon-baon eh. Pero mo, yun yung sabi niya, ganito kayo manalangin. Oo. Diba? Kahit na, yan mo lang, malulugod ng Lord, tapos mamaya magpuri ka na. Mamaya, talagang taas mo na yung kamay mo. Mamaya, aawit ka na siya sa pagsambat pagpuri. Mamaya, luluhod ka na. O, ganun. Ganun ang manalangin. Ikaw tanong nyo sa akin, ilang oras ba manalangin? O, depende po sa kakayanan mo po. Pero sa Bible talaga, kung titignan po natin, dapat mga worker na po tayo, isang oras talaga. Sabi ng Lord yan, sa Garden of Gethsemane. Sabi niya, hindi man lang kayo makapanalangin ng isang oras. Isang oras po. Ibig sabihin na nanalangin pa tayo ng isang oras. Maring hindi. Pero pag nanalangin tayo ng umaga, tanghali, hapon, gabi, i-consider na rin ng Lord. Yun hindi nga lang dire-diretso. Pero ang nais ng Lord, pag nag-pray po tayo ng time team, at may pagsamo, may pagsamba, isang oras. Kasi pwede ka naman, yung pagsamo at pagsamba, kasama na po sa prayer yon. Yung aabit ka kasama, tapos hagulgul ka. Yung yung action lang ng body language mo, alam na ng Lord kung anong nais mo sa Kanya. Pag yan, nagtaas ka na ng kamay at yumuko ka na, at magulgul ka, alam na ni Lord yung heart natin. At purihin ng Diyos at kung naniniwala, na kahit na paano, mayroon naman muli tayong baon-baon. Lagi yung tatandaan, pray hard, it works. Talagang meron pong katugunan. And it is a commandment of God to pray. And these are the promises of God. Mayroon ng pattern, so wala nang kakulangan po yan. Wala na. Talagang subukan mo na lang. Kung talagang ang Diyos natin ay yung Diyos na buhay. At talagang tumutugon siya. Kaya kung walang tugon, ay baka mamaya, hinahanapan ka ng Lord yung kanyang pagka-Diyos, yung tunay na Diyos. Baka mamaya, ang tindi ng pananampalataya mo, sa bato ka naman sumasamba. Hindi, ganun po yun. Igagaran sa'yo ng Lord, pero mahirapan ka. Ganun kasi magmahal ang Lord eh. Kahit na hindi natin siya sinasamba minsan, talagang dahil sa pangangailangan ng tao, ibibigay niya. Naalala niyo si King Saul? Siya yung hiningi ng Israel kahit na hindi pa napapanahon. Humingi sila ng hari kasi napapaligiran po sila ng mabansa. Nainggit po sila kasi sa kapaligiran may mga hari. Kaya humingi sila kay Samuel. Kahit na hindi pa napapanahon, pinilit nila. Kaya sabi niya, itong hari na to, yung mga anak nyo gagawin niyang alipin. Yung mga yaman ninyo, yung mabugirin ninyo, kukunin niya. Yun nga, si King Saul. Kasi hindi pa napapanahon eh. Ang talagang inano niya si David talaga. Yun yung pili ng ating Panginoon. Kaya yung unang hari ng Israel, si Saul. Kaya nga medyo nagkaroon sila ng mga problema during that time. Kasi nga, ang Lord talaga pwede mong pilitin eh. Kaya lang may consequence po. May consequence. Matututo po tayo sa ating mga mararanasan sa ating Panginoon. Kaya maraming salamat po muli at magandang hapon. Tayo po ay magpasalamat sa Diyos at Panginoon, salamat po. Kay Puti mo, salamat po sa aming natutunan muli itong panalangin na ito at marami muli kaming natutunan at ito po iutos mo, Panginoon, na kami manalangin lagi na huwag kaming manghinawa. At sinabi mo, Lord, the prayer of a righteous availeth much. Ito po ay makapangyarihan, fervent prayer na isang matuwid. Maraming salamat po. At sino man po ang may pangangailangan sa hapong ito, O Diyos, at tukunin mo po siya, alam mo po ang kanyang mga pangangailangan, kung sa karamdaman man, at sa kagalingan, naghanap po siya ng kagalingan, mahabag ka, Panginoon. Touch them, Lord, and reach them, Lord, in the name of Jesus. Hallelujah. Sa pangangailangan po ng bawat isa, pagkalob mo po itong basic needs na to, na Panginoon, na pakainin mo po ang iyong nilikha. Salamat, Panginoon, at hindi ka nagkulang. Alam, minsan hindi kami nakukontento, patawad po. At hindi namin nare-recognize ang iyong patakilan sa amin. Patawad po. Kalahin mo kami lahat. Maraming samot na lagi. Jesus name.